wala lang, nakakatuwa lang itong trabaho ko kasi nga pagka ganitong summer, at least meron din kaming opportunity na to earn, diba? So imbis na nasa bahay ka lang, magandang buhay. Today it's Sunday, kasama ko si Manong Kokoy. Ayan. So ngayon punta kami ng bababa siya ng Rashidia Metro Station kasi bago na yung office niya sa GLT. And then pagbaba niya, punta naman ako para magpa-medical doon sa may Sahara Center. Ayun. So mamaya babalikan ko kayo pag halimbawa nagtutuon na ako. Okay? Hi guys! So, dito na ako sa Sahara Center. Ayan. So, yun. Sabi ko nga kanina, papamedical ako. Kasi, expired na yung visa ko. Kaya, bago ko ma-renew yung visa, dapat magpamedical muna ako. And then, pag halimbawa, okay naman yung medical ko, clear naman, and then, yun, ipaprocessan ni Coco yung visa ko doon sa Tasheel. Yun. So, ang aga pa, grabe. Wala pa atang 10 minutes, dito na ako sa Sahara nung binaba ko si Kokoy dun sa Rashidia Metro Station. Ayun. So, yung pumunta na rin ako na maaga kasi para at least maiwasan ko yung mahabang pila. Dati kasi yung pag magpapamedical ka dun sa Muhais na, sobrang daming tao dun, guys. Ayun. So, buti na lang meron na dito sa Sahara Center. Ayun. So, tara guys, samahan niyo ako. Sana hindi pa ganun kahaba yung pila, Ayan, so, ako mukhang may nakikita na akong pila. Kita nyo ang haba na pila. Ayan. Yan ang pila. Sabi, 9 o'clock pa lang. Buti na lang medyo mag-aga ako. Good luck naman, maybe. So, here's my document pala. Ayan. So, dapat meron kayong ganito pag magpapamedical kayo for your visa renewal. Okay. Pasok na. Hello, natapos na rin ako. Exactly 10:33. Tapos yung aking medical. So, kaya pupunta muna ako dito sa Spinneys. Ayan. So, bibili lang ako ng food. Yung ready na food. So, initin ko na lang siya. And then, after nito, uwi na ako. And then, mamaya pala hapon is, lalabas ako ulit kasi meron akong tutor yung special reading program. Ayan. So, tara guys. Pili tayo ng food. Wala pa silang food. Pala yung food nila. Ayun. So, mukhang magluluto ako sa bahay. Ayan. So, tingnan ko kung anong pwede natin mabiling food dito. Tara. So, binili lang ako muna ng bread. Ayan. So, tingin ko si Pao hindi pa yun nagbe-breakfast eh. Favorite yun ni Pao. And then, basta noon. Mahili kasi si Pao sa pastries. Ayan. Thank you so much! Meron na akong pastries. Ulam na lang. Pero sa tingin ko matagal pa sila maluluto. Maka luto na lang ako sa bahay. So, bili lang tayo ng banana. Kasi gusto ni Kuya Wendell ng banana. Ito na lang yung medyo hilaw pa. Okay. What else? Walang dilis. Niluto kasi ako ng laing, kaya yun, naghahanap ako ng yung maliit na dilis. Yun. Kasi masarap din, diba? And then, meron siyang pork. Yung chunk ng pork. Sarap nun. So, ta. Okay, so, babayad na ako sa counter. And then, tara, huwi na tayo. Alright, so, ito na yung pinamili ko. Ayan. So, ngayon, huwi na tayo. So, magluluto na ang inyong Mommy Hides. Ayan. Alright. So, ito kanina yung pinilahan ko. May pila pa rin siya. O, dito na ako sa bahay. Ayan. So, magluluto muna ako ng lunch namin. Hindi ko alam kung ano ba lulutuin ko. So, check na dito. Ayan. So, magkusino muna tayo. And then, meron ako, ito mamaya yung lulutuin kong for dinner namin. Ayan. So, yung laing. So, bababad ko muna siya sa water para medyo mambot-lambot siya. Kasi pagka hindi mo ito binabad sa tubig, matagal siya maluto. So, ibabad muna natin siya. And then, para mamaya pag natin ko galing na tutor, is lutuin ko na siya. Okay? Okay. Set aside muna natin siya dito. And then, lutuin natin siya. Okay. Ngayon, magluluto muna ako ng tocino. So, na-miss ko guys yung tocino. Tagal ko na rin hindi nakakain yan. Okay, so habang hinihintay ko yung tocino, magsasaing naman ako. Ayan. So, magluluto ako ng ginawa rice. Ayan. Okay, so mga 2 cups naman. Actually, kami dalawa lang, manhing Kuya Wenda lang na ginawa rice. Ayan. Si Koka at saka si Pao. Yung ano na sila. Yung white rice. So, ngayon, okay, lagyan na natin ang cooking oil. Konti lang. Luto na yung ating tocino. Ayan. Ayan. And then, nag-ano na rin ako ng magbo-boil na rin ako ng broccoli. Ayan, para at least meron kami konting veggies. Ayan. So, pakulaan ko lang siya ng mga few minutes. Half-cook lang naman. Kaon-kaon! Ayan. So, here's our food. Meron pa pala kami natirang ano, sardines na may tause. Yun yun. Kagabi. Yung last night na ulam namin. Ayan. So, simple food. Chow time! Okay! Tapos na kami kumain. Tapos kami mag-lunch. And si Pao, ayan, naghuhugas. Hello, Pao! Hello! What's up? What's up? I'm washing. Washing some dishes. Ready. Siya nakatoka ngayon. And then, si Kuya Wendell ay yung busy. Busy pa rin sa work. Work from home. My Kuya Wendell. Ayan. And then, kanina ito yung ginagawa ni Pao. Nagpipainting siya. Na si Queen Amidala. Ayan. So, ito yung kanyang mga materials. Ayan. Ayan. So, ako naman, syempre, Sleeping Beauty muna. Tulog muna. Ayan, kasi mamaya lalabas ako. Ayan. So, pahinga muna ako. Kailangan ko muna mag-recharge. So, mamaya, balikan ko kayo. Hello! Aloha! I'm back! Hindi ako natuloy sa tutor ko kanina. Kasi, yung mommy is, sabi niya, punta daw ako ng mga 6 o'clock. Kaso lang sabi ko, hindi na ako pa pwede during that time. So, sabi ko sa kanya, pwede tomorrow na lang. Kasi, wala na akong oras. So, buti na lang umukay siya. Ayun. So, ngayon, since hindi naman ako tuloy sa aking tutor, so, ngayon, I decided na mag-gym na lang ako. So, nandito na ako ngayon. Diba? At least, maximize ko yung time ko. So, pass na ako sa akin. Ayan. Okay. Usually kasi, nag-gym ako umaga. Either sa bahay o dito. And then, if not, then, yun, dito sa sa paghahapon. Alternate. Yan. Yun ang ginagawa ko. So, yan. Okay. Tulungan natin. So, maliit lang siya. Ang dilim yan. So, maliit lang siya. Yan. Pero okay na rin. Yan. At least may mga machines. Yan. Okay? So, stretching lang ako. I'm back! Ay, gabi. How's gym? May mga tao. May mga kasabay ako. Ayun! Okay, so ngayon, luluto naman ako ng, for dinner. Where's Kuya? He's not working out? Ah, okay. Okay. So, nakapag-wash up na ako. And then, ngayon, ininom naman ako ng water. Ayan, nakalimutan ko palang uminom ng tubig. Nakakahinga, grabe. So, ininom na ako saglit ng tubig. So, ngayon, nakaready na yung aking menu for my laing. Ayan, so ito yung aking mga ingredients. Ayan, alam niyo na yan, malalaki na kayo, diba? So, hindi ko na kailangan isa-isa yan. So, ready na natin siya for, papakuloan ko muna yung, meat natin. Sayang nga lang wala akong dilis, kaya isip ko, imbis na dilis, nalagyan ko lang siya ng bagoong. Ayan. So, yun, yung alamang na, ito, ng bagoong, di ba? Okay. So, kumukulo na siya, and then ngayon, itatry ko na mag-gisa. Ayan, gigisa ko na to. Ayan. So, ngayon mag-start na ako mag-isa. Ayan. So, lagyan ko lang ng konting olive oil. Ayan. Garlic. Ginger. Lagyan natin ng konting fish sauce. is ang ating onion. Tama natin ang pagkakas. I think pwede na to. So, ilagay na natin siya dito. Tara! Then, ilagay na natin ang ating coconut milk. Chilies. Then, yung ating bagoong. So, ibusin natin lahat. Konti na lang pala siya. So, konti na. Pwede na natin ilagay ang ating taro leaves. So, simmer lang natin siya for about 15 to 20 minutes. Let's check. So, medyo meron pa rin siyang tubig. So, pag medyo nag-dry-dry na siya, doon naman natin ilalagay yung ating second coconut milk. Ayan. So, yung tawag nila doon is kakang gata. Ayan. So, yun, para at least talagang yung cream na cream yung pagkaka, ano niya, luto ng laing. Diba? Yun ang masarap, diba, sa laing? Ayan. Sayang nga lang talaga walang dilis. Kasi medyo masarap kasi, diba, yung laing pagka medyo maalat-alat. Yun. Okay, so, ayan. So, medyo dry na siya. Diba? Okay, lagyan na natin ang ating second coconut milk. Sarap na ito. Ito na yung magmamantikaan na siya. Ayan. Okay. Pwede na natin timplahan ng salt. By the way, yung salt na to is, ano siya, Himalayan salt. Kaya, don't worry. Healthy yung ating salt dito. So, hinaalam natin ng konti yung apo. Pwede nyo rin dagdagan ng konting pepper. Ayan. So, isimmer lang natin siya for about siguro mga 5-10 minutes ulit. And then, tapos na. Okay? Okay. Tikman natin. Init. Sarap. Sarap na ito pag may kanin. Okay na ito. So, ito na yung ating ginataang laing. Yeah. Sarap talaga na amoy kape. Okay, so, alright. Okay, so, ngayon hindi lang namin si Kokoy. Wala pa kasi siya. And then, pagdating niya, kain na kami. Okay? Welcome to day 2. Meron na si Manong Kokoy. Sorry naman, hindi ko natapos yung vlog ko kahapon. Wala na akong outro. Kasi nga ano eh, napasarap sa pagkain. Kaya, eto yung ating pangalawang araw. And si Kokoy, ano, pakatid ulit siya. So, bababa ko siya ulit doon sa Rashidia para kapasok ko siya sa GMP. And then mamaya, pakita ko sa inyo yung ano, yung journey ko naman doon sa tutor ko. Okay? Keep on watching. And si Kokoy, maglalakad na siya. Ayun. so kitchen. Bulaga. Ayan, so, tanggal. And then, mag-wash na ang kamay. Linis. Hello, I'm back. Ayan. Sorry naman kung madilim yung aking reception kasi nandito ako sa parking. Ayan, so, pupunta na ako dun sa estudyante ko para sa reading program. Medyo masakit kasi yung ulo ng nanay kaya late na siya nag-message sa akin. Akala ko nga hindi na naman ako matutuloy. Ayun, so yeah, punta na ako doon. And then kanina hindi na ako nakapag sa inyo update nga dahil nabusy din ako sa ginagawa kong homework doon sa aking professional development training na ginagawa. Kaya sabi ko sige mag-update na lang ako sa inyo pag natuloy ako sa ko ngayon sa estudyante ko. So, right now, punta na ako, biyahe na ako. And then, update ko lang kayo maya-maya. Okay? So, let's go! Init na ngayon, guys. Sobrang, hindi ko na alam kung anong exact temperature, pero sobrang init. Hindi ko talaga very lumabas ngayon. Sobrang magdudugo yung ilong mo pag nasa init ka ngayon. Pag nasa labas ka. Mamaya na tayo, ma'am, sis, magkwentuhan. Okay? Kasi late na ako ng 3 minutes. Hi, I'm back! Ayan. So, dito na ako ulit. Tapos na ako after an hour. Bilis lang actually. Di ba? Parang di ko nga namalay. So, oras na pala ako. Ayan. So, yun nga. Tapos na ako sa aking estudyante. Ano siya, yung grade 6 na siya, pero alam mo yun, yung hindi pa siya ganun talagang kagaling pumasa. Kasi nga, dyslexic siya. Meron siyang dyslexia. Yun. So, kumbaga parang magsisimula siya ulit sa, sa baby step. Yun. Kailangan talagang, i-guide siya. And then, i-monitor yung progress niya. So, ayan, medyo mahaba-habang program ito. So, willing yung mother niya na, gawa siya ng, ng ganong program. Kasi nga, di ba, yung mga dyslexic. Kasi minsan, yung mga letters na pagbabaliktad nila, imbis na bat, and then, mababasa nila ng dat. Mga ganon, kailangan mong i-correct kung paano niya ito babasahin. So, medyo mahirap-hirap talaga yung ganitong klaseng cases. Yun. Mga parang meron siyang, learning difficulties. Yun. So, ngayon, punta na muna ako sa DCC. Kasi doon na lang kami makikita ni Coco. Eh. Doon na lang din kami bibili na, ng pagkain para mamaya sa dinner. So, yun lang ladies. And then, wala lang. Nakakatuwa lang itong trabaho ko. Kasi nga, pagka ganitong summer, at least meron din kaming opportunity to earn, diba? So, imbis na nasa bahay ka lang. So, kahit papaano, habang bakasyon ka, meron ka rin kita. So, nakakatulong din to sa finances mo. Although, meron naman kaming sahod kahit bakasyon kami, pero at least extra income yung mga ganitong bagay, okay? So, yun ang isa sa mga maganda kapag halimbawang teacher ka or nag-work ka sa school, okay? So, yun ang nakakatawa sa pagiging teacher, okay? So, dami ko ng ang dami kong kwento, guys. So, ngayon, alis na ako. Sana nagustuhan nyo, guys, ang aking vlog for today. And then, kung meron kayong mga questions, feel free to write your comments below. And then, if hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe. Pag meron din dyan maliit na bell button, pakiclick na rin yan para at least ma-notify ka each time na meron ako mga bagong uploads for the next couple of weeks. I'll see you in my next one. Bye!